mo na siya ang love without return is like a question without an answer. So kung ma-in love ka, ano ba? So for me, goodbye here. And another day, another vlog. Sorry, ko. Wala ko sa Manhoyod, wala ko part sa Mabinay, bato lang ni siya, which is like tourist attraction na po ni siya last year. Okay. Budihan ako direron sa may clifftop view. Sa may video na to, Aliis Bayawan, dayon. Dili ako tugayon, sulod clifftop view. Ito siya, clifftop view akong parking ato. Musulod ka. Ayun, diri man ilahang po ano, bayaran. Ayo. May tao. Mas may tindahan din dito na ay naghihipos na tiglang. Sorry lang sa ta. May tao bayad ang taraw ng balik. Ayun. Ano na siya? Ito untuk panlan na po sila ay gamay nga. Ano po sila mga bangko? Mga bangko. Ayun. Ang clifftop view kay cliff manggun na siya yung may overview rin ba? Ang clifftop view. Nakauta-kauta na. Nahinay ko. Ang basura ay parang jowa mo, hindi pwede iwan kahit saan. Char. Sakto ba? Hindi ka maglakaw-lakaw pa. Ito si clifftop view. Ano ba ang view? Super farm. Nice na yun, no? Pero diligat na mo patug-batug area to. Off limit. Ito lang ba? Super farm. Ano siya o? Ang ubos. Ang buto. Buto na po kabalugin sa ilang lugar sa ubos. Salan siya. Nice kasi ubos o. Tanawan. Overviewing. Sinusot na sa isuan. Nagsayo ko kay kung ako na pangano wala na pangano kita ko may mga flower ron. Ila go ri bayad din. Uber pack ng ibok gabi eh. Siya. Napod sila mga bulak. Oh yeah. Hindi mo pili. Hindi ba? Siya. Ayun. Kapag makita na ito sa riba, tanaw na. Tanaw na ito nito sa profile. Off limit. So, off limit, dili tapoy hindi mo ito. Super farm, napod sila ito man. May gamang langob ba? May gamang langob. Ganyan na lang. Saka na lang kabira. Ito siya na super farm o. Pindot kay ang view. Hindi kay kada adlaw magsigunaan mo ito. Ito ambot sa lananan ng lugar. Anak ko kabag. Ito. Mamauli na sila kay mga gabi sila dire. Para pa pole. Pwede mo lingkod at dapita. Pero mataktak ng cellphone saan. Sea of clouds sunset. Sea of clouds sunset viewing. Nice na tayo dito. Sea of clouds viewing. Nagkanda na siya. Wala naman sea of clouds. Kay buntag naman. Kung naabot direct. Araw nagsikat ko dito mga 16 pinalabot ko dito CB naman. CB kapin. Bata kilang Japon. Kilang Japon. Fresh kayo ang kuan. Fresh kayo ang view ba? Ako rin dili fresh. Rest, mauli na sila. Mauli na sila. Ako na lang ko sa Guerrero. Balik na lang ako. Shit. Ako
dako kay siya super fam sikat dito. Tapos dito ni dayon. Dire. Sorry ta kalaning ilahang kuan dire. Ano siya? Love without return is like a question without an answer. So, kung ma-in-love ka, mo ba? So, kung ma-in-love ka, mag-expect po kag-return di ay. Oh? Oo, tama. Medyo may point man po. When you love without exchange, without return, it's like question without an answer. Without, di ba yung try may gumar at partner wala, no? Hindi mo na tanga. So, hugot tayo. Tapos yung tinurag sa may class, sa ngaran anis. Tapos yung sa kakay, bayad ng tao. Kabayad ka rin sa entrance. Siya. Ayun. Akal dun yun. Kaabot ng kuwana rin. Last 2020 siri daghan juga ning magpandiri daghan kini pa tayo karon kay buntag man sayo city pa ako pag usay ga laro dire ya oh diha mi nag-selfie sa ako wala na ayo wala siya kay patuyok wala siya ang nindot nga dire ug na ay panganod din pag nindot jud siya kay tan-awon but kaning kuan lagi kaning pangadlaw naman dire so god nang wala siya kuan dito pa unta ko madto galing kay kuan naman nang init na niya mo balik naman pud ko og travel padulong sa Mabinay kay kaning wa tay tulog unya kuan isod pud mag-drive wa tay tulog unang kapag kakaroon super fam mo lang sa ni ako ang kuan vlog ani nga dapita if ever makabalik ko narya na di lang nato in anihon nga oras kapat sayo lang or pwede po mag-overnight pa dire kisay kauban yan sa super fam ano siya medyo init-init na yun nainit na akong buna ayun. Oh, goodbye na laman ko. Super fam. Since wala pa na member sa super fam, please subscribe and hit the notification bell para ma-update ka mo sa upcoming vlog na ako or sa upcoming sabay akong masulod din ako ang balay nga which is ang YouTube. Tulat lang sa mo kay daghan patang mga vlog or either kapanang anak ko. So fam, thank you and good luck.